Ay guys, luya man itong lawas, magpahilot sa ta. Massage, ani ni siya. Bukas pamaulan. Hoy kayo. Ang sarap feelings. Huwag tang pamaulan eh. Kuratsa lang. Kuto-kuto. Kabig pamaulan eh. Terus Nindot kayo na. Nindot kayo pa Mino. Luya na mo. Luya ka. Okay kayo. Luya kung lawag na ikatuk. Kapag ya. Yung nga massage. Nindot kayo nga massage sa. Okay, kaya kapantay ba? Asa mo kapag na massage ah. Kuto-kuto eh, kuto-kuto na. Pamaol mo gini. Sabog na ba? Singot. Ani rasya ha. Yan. Tipid sa hilot ba? Okay kayo. Nindot ko ya. Kuto-kuto buku-buku. Nindot kayo na. Ada sigbo dia. Ya. Nindot kayo dia ba? Nindot kayo na. Asa mo kitag masakani sa. Nice kayo. Pay bayad. Ha?